Ladies and gentlemen, ang property po natin na kinukuhanan ng video ay nakalocation sa Santa Maria Laguna. Ito po ay may total lot area 37,000 square meter is titled at ibinibenta po ito sa 400 pesos per square meter. Ang property po na ito, ladies and gentlemen, kung inyo po mapapansin ay talaga pong siksik na siksik po ang tanim dito. At hindi na po tayo magpapatanim sa loob ng property na ito, kundi tayo na lang po ay magmi-maintain. Ang kailangan po natin dito ay grass cutter para po ma-maintain ang loob ng property at malinis para po makita natin mga tanim at mamunga ng maayos. Ang property po na ito ay ang layo po nito sa cemented road ay may sarili pong kalsada, more or less 50 meters. At ang layo naman po ito sa municipal hall, town proper ng Santa Maria, more or less nasa mga 2 kilometers. At dito po ay may supply ng tubig at kuryente. Ang cellphone signal po dito ay malakas at nakakasagap din po tayo ng internet sa lugar na ito. At ang lugar po ito ay tahimik, peaceful po dito at maayos po ang pamumuno ng Santa Maria government sa lugar na ito. Ito po yung mapapansin nyo. Ang dalandan po dito ay mahigit po 700 na puno. At ang mga saging naman po, halo-halo na po yan. Meron pong saba, may latundan at meron pa pong ibang klaseng saging ay humigit kumulang ay nasa 5,000 po na puno ang ating saging. At meron naman po tayo mga sampalok dito, may santol tayo. At ang lansunis po dito ay may gitsan libo na puno at may rambutan, may star apple pa sa loob ng property na ito. At ang property po natin na ito, ladies and gentlemen, may tanim din pong nyog. Kaya kung kayo mga kabili dito, lahat po halos na tanim ay nandito na. Meron pa po tanim na mangustin dito. Ayan po ang nakikita nyo ay mga dalandan po yan na mga nagbubunga. Sa ngayon po ay naghihinog na po ang mga dalandan. At ang mga rambutan naman po may bunga. At ang lansunis may bunga. Ay napakatamis po ng rambutan at lansunis sa lugar na ito, ladies and gentlemen. Kaya po sa mga interesadong bumili, ang property po na ito ay sinasuggest namin sa inyong maganda. Bakit po siya maganda? Accessible po ang lugar na ito. Pwede po kayong dumaan ng Marcos Highway o yung Marilaki Highway going to Infanta from Metro Manila. Ay malapit lang po ito, ladies and gentlemen. At pwede rin po tayong dumaan ng Pililla Mabitak sa papunta sa lugar na ito. At ang pinakamaganda po natin dito, ladies and gentlemen, madali po tayo makakapunta dito. Dahil ang biyahe po dito from Pasig City more or less isa't kalahating oras ay nandito na po kayo. Yan po ang loob ng property natin. Tingnan nyo po, sari-sari pong halaman, sari-sari mga fruit bearings na nandito. Yan po, meron po tayo yan. Ang guyaba no po natin dito ay napakadami. Mga guyaba no, lansunis na nag-iedad mga 3 taon, paapat na taon yan po, mga lansunis po yan at mga rambutan. At ang dalandan po ay napakadami at mga nagbubunga po talaga. Ang mga saging po ay nalaki ng mga bunga ng saging. Ito po ang maganda sa property na ito. At kung kayo po, ladies and gentlemen, ay naghahanap ng property at wala pa po kayong nakikita, ang suggestion po namin sa inyo ay bisitahin nyo ang Philippine Real Estate TV. Kung maaari po ay mag-subscribe kayo. Kasi kung kayo po ay yan po yung ating rambutan. Yan pong rambutan na yun ay napakatamis po niyan. Kahit pa po hindi pa siya mapula, masarap na pong kaya matamis na po. Yan po yung ating mga rambutan at marami po tayo itong buko. At kung sakali po na wala pa kayong nakikitang property, pwede po kayong maghanap sa ating YouTube channel ng Property for Sale. Dahil napakadami na po nating property for sale dyan. At lahat po ng real estate property, meron po tayo. At kung sakali naman po na wala kayong magustuhan, wala kayong mapili, ay kayo po ay malugod naming iniimbitahan. Kayo po ay mag-request ng property sa Philippine Real Estate TV. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay sabihin nyo po ang detalye ng property na inyong bibilihin. Ano po yan? Lot area, location, at ano po ang project na ilalagay nyo at magkano ang budget nyo para po kami naman yung mga spotter namin sa field, yun din po agad i-advise namin. At kung ano pong hinahanap nyo, yun din po ang ibibigay namin sa inyo. Kaya po ang suggestion namin ay kung kayo maghahanap ng property, ang lapitan nyo po yung may credibility, yung may experience po, yung marunong.
Kasi kadalasan po eh, pag hindi marunong ang ahente, ang agent na kinuha nyo, kadalasan po gastos kayo ng gastos kayo, ikot na ikot kayo, wala kayong makikitang property na ayon sa gusto nyo. Ang Philippine Real Estate TV po, iba po dito ang patakaran ng pamamaraan namin. Ang pamamaraan namin, ipakita muna sa inyong property sa pamamagitan ng video. At kung sa pamamagitan po ng video niyan ay magustuhan nyo, ang sunod po natin gagawin ay tripping na. Kumbaga, confirmation na lang po kayo doon sa property na titingnan nyo. Kasi nagustuhan nyo, yan po yung ating mga rambutan. Oh. Yan pong rambutan ay matamis. Yan po yung loob ay may mga kawayan pa po tayo dito. Marami po tayong kawayan sa loob na property na ito. Ang maganda po dito, ladies and gentlemen, ay grass cutter po ang kailangan nyo rito. Hindi na po kayo magpapatanim. Seasonal po sa lahat ng mga prutas ay meron po kayong ma-harvest. Ang paniguro po namin ay meron kayong ma-harvest na mga prutas, iba't ibang klase mga prutas po. Ito po ang loob ng property natin, pagmasdan po natin ng maayos. Yan pong mga nakikita nyo yan, guyaban na po yan, lansones, nyog, rambutan. Yan po, may mga bago po tanim na nyog na maliit pa, edad mga 1 taon, 2 taon, ay napakadami po. At ang maganda po ay hindi natin problema ang sakyan natin, may papasok natin dito sa loob ng property. At wala po kayong dadaanan na lubak, puro simentado po ang inyo pong dadaanan. At ang maganda naman po dito ay peaceful ang community. May tubig, ang tubig po dalawang klase, yung pong spring water at meron na rin pong nawasa sa lugar na ito. Ayan po, at mga lansunis po lahat yan, maliliit pa, mga edad po 3 taon, paapat na taon, halo-halo na po sila. Nandiyan na po ang saging, nandiyan po ang dalandan, ang rambutan, may mangustin po tayo, may guyabano, iba't ibang klase na po, ladies and gentlemen, ang matatagpuan yung prutas dito sa loob ng property ito. At ang marami po din naman talaga dito ay mga saging para naman po doon sa mga buyer na mga baguhan at wala pa pong experience sa pagbili ng lupa. Kayo po ay aming ginagarantiyahan na kahit kayo po ay wala pong experience sa pagbili ng lupa, huwag po kayong matakot na kayo ay maluloko dahil kayo po ay protektado namin, ladies and gentlemen. Ang kailangan lang po namin ay yung cooperation nyo. Huwag po kayo magmamadali sa pagbabayad ng property. Gagawin po natin yung exercise due diligence. Lahat po ng mga pamamaraan, yan po, mangustin po, nakikita nyo sa harapan na yan. Lahat po ng mga pamamaraan para po hindi po tayo magkaroon ng problema sa bilihan ng lupa at hindi po tayo makabili ng lupa na may problema. Yan po ay duty ng Philippine Real Estate TV. Sinisigurado po namin yan na hindi kayo makabili ng property na may problema. At kung kayo po ay bibili ng lupa, ito po ang hanapin yung requirements. Marami po kaming tip dahil po sa ang inyong abang lingkod ay dumaan po sa real estate training. Kaya po alam natin kung anong gagawin natin, alam natin i-handle ang sitwasyon, alam natin kung ano po ang requirements na kailangan natin, kung saan tayo pupunta, kung ano ang problema, alam po ang solusyon. Kaya po kami naman ay hindi naman po sa kami ay nagbubuhat ng bangko. Maasahan nyo po, may team po ang Philippine Real Estate TV na mga professional license real estate practitioner. Kaya po nakakasiguro po kayo na sa pagbili nyo ng lupa kung sa Philippine Real Estate TV makakaiwas po kayo sa problema. At kung hindi nyo po alam ang mga requirements, ito na po babanggitin ko na po. Sa pagbili po ng lupa, kung titulado, ito po yung mga requirements. Una, humingi po kayo ng barangay certificate sa nakakasakop na barangay plus cadastral map. Hingin nyo po yan. At humingi na rin po kayo ng tax clearance certificate para malaman nyo kung may utang o wala ang property. At hingin nyo din po yung lot plan. Yung lot plan po para makita hugis ng lupa. At yung pong tax declaration plus po yung true certified copy. Ang mga yan po, yung tax declaration, saka land title, kailangan po makakuha kayo ng true certified copy. At kung sakali naman po na patay na ang may-ari ng lupa, ito po yung karagdagan na requirements. Ano-ano po yan? Hihingi na po tayo ng extrajudicial settlement. Kailangan po nakapag-execute ng extrajudicial settlement at naipublish po yan. Mayroon pong publication certificate. At meron pa po tayong mga karagdagan na mga requirements dyan. Iisa-isahin ko na lang po.
Happy viewing po sa lahat at maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo at sa mga subscriber, viewer at visitor sa ating channel. Salamat po ng marami sa inyo.